Freedom! Keep your ears to the ground. Talking about the freedom! It's the best show in town. Let's show it down. Freedom! Well, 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 well. Freedom! Uy! Ayuratex! At tingnan mo! Freedom! Start right now. Freedom! Get your Today, kasama ang ating mga content creators, naisipan nilang pumunta sa Home Sweet PH showroom because they can't get enough of their wonderful furniture. Finally, they have arrived at Home Sweet PH showroom. Uy, hindi mo aaningin! Uy, anong klaseng isda yan? Goldfish? Tara! Papasok tayo sa show. Dilis yan, guys. Let's go! Uy, Malaking dilis. Ang gaganda. Ito yung nasa The House of Collab. Meron kaming ganito. So yun na nga guys, kakapagod ang biyahe ko, kasakit sa katawan. Pero may nakita akong the best na kama. Come on, here! Let's go! Ang sarap po magpahinga pagkarni ang kama ninyo sa bahay. Diyos ko puro tayo, pagkarni naman ang kama mo sa bahay. Ay! Dahil niya, pero kaya! Matulog na naman dyan! Hindi ka matutulog dyan! Ginugulo mo, nagsimulig ako dito. Wala tayo sa House of Collab, nasa home suite tayo. Ang gising! Gising! Sarap! Uy, Katniel! Nandito pala kayo! Oh, may pakik ko talaga kayo, ha? Uy, akin, thank you, Mark. Ang ganda naman ng rose. Ipainom na rin ako. Ano ginagawa dito? Tinignan niya camera. Kasarap ka nang hihiga pag garni ang kama nyo sa bahay. Walang garni sa amin eh, pwede ka rin umuwi na sa amin. O ayan, na-enjoy na nila ang mga furnitures sa Home Suite. Let's get to know naman all about the products at kung meron ba silang mga cool features that are worth every buck. Guys, so we have a sofa bed bjorn here. Sofa bed bjorn available for 2 colors. We have a pale black and the pale brown. So one of the features of the bjorn is we have storage space here. Wow! Diyan yung mga brief ko. This is the additional storage. Then the 2 ottoman will be convert to center table. Come here, girl. Come to the bed. Come here, girl. Bro, tabi ka. Hindi ko magigingin. Sana.
kagandahan lang ng bed frame ng home suite, so gumagamit tayo ng RG connector. RG connector ito yung nagtumutulong para mag-sturdy yung natin, yung bed frame natin. Salamat Home Suite sa pagbigay sa amin ng water bottle dahil dyan makakapagtrabaho na ako ng maayos. Pakibalik na po sa House of Collab yan. Ay, panaginip lang pala. Masarap kasi ng kama ng home suite, pero late na ako sa lakad ko. May booking pa ako. Thank you, Home Suite, for showcasing us some of the best furniture that was locally made here in our country. Just wanna be a mini me. Friend of me, any me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a On. Oh? Thank you Home Suite for your warm welcome sa amin. Grabe na banner pa kayo dun, no? Kaya don't forget to check your YouTube, which is... Yes, to know more about Home Suite PH, you can visit their YouTube account, CLC Marketing Ventures. Ayan, manood kayo ng mga videos to know more about that. And also, they have their social media accounts for you to inquire kung may nagustuhan kayo sa mga nakita nyo sa videos namin. They have Facebook, Instagram, and Twitter named Home Suite PH. And syempre, huwag nyo din kakalimutan mag-follow sa aming mga social media accounts. Ang sa House of Collab ay mayroong Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, and Line. And don't forget to like, comment, Share! and subscribe to YouTube channel na After mag-relax sa Home Suite, mukhang nabitin pa sa pahinga ang ating mga THOC peeps. Their next stop, sa showroom ng The Sleep Specialist and more, Uratex. Kailangan natin bumisita ng Uratex para lang matulog. ulit. Sakto, inaantok kami, di ba? Sakto. Ang aga natin gumising ngayon. Ano lang, idlit lang ng Berlay, tapos yun na. Iwanan nyo na kami. Ako sobrang hindi ko kasi alam yung mga iba't ibang klase talaga ng Uratex foam. So, gusto ko talaga makita ko ano yung pagkakaiba nila. Pero alam na natin yung isang type nila kasi yun yung gamit namin sa House of Oo. So, yan. Nandito na tayo. Makikita natin mamaya sa loob. So, see you later. Bye-bye. Hi guys! Dito kami ngayon sa Uratex, the sleep specialist. They have finally arrived sa Uratex. Mukhang ready na ang ating mga content creators makakita ng 5-star excellence sa mga products nila. Masasaya. Choose comfortable beddings. Pero ano itong nangyari? Mukhang gusto nang matulog nila literally. Uy, wala pa kayo sa House of Collab. Nasa Uratex showroom pa rin kayo. I'm relaxing lang dito kasi napakalambot talaga ng inuupuan ko. Super comfy niya. Tapos ito dito ako namangha kasi hindi lang siya, akala ko design lang siya pero nakakatulong pala siya sa backbone. Super relaxing. Actually, yan lang. Tapos na pwede na tulugan eh. Lambot na, oh, da. Mga easy to carry na mattress.
Ito sir, pwede siyang maging bed. Ah, talaga? Apo. Tama na siya. Salamat again sa Uratex for providing us 5-star exceptional quality beds and furniture para sa The House of Collab. And also sa Home Suite for providing us sturdy bed frames and locally made tables and more that really gave The House of Collab that much character. Yun na nga, no, you guys know naman that I love to invest. But for me, it's very important to invest in a 5-star sleep experience. Especially at this time na maraming nagkakaroon ng anxiety, maraming nagkakaroon ng sleeping problems. So, if you have a better sleep, you'll have a better life. Tama ba? Tama. Yes! Kaya don't forget to Visit the Uratex showroom near you! And syempre, don't forget to like, comment, share, subscribe, share to Facebook, Instagram, and everything. And syempre, don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa vlog namin. Dito lang sa The House of Collab! Okay,